sa mga kasal na himo na lang 100. No? Kag isa pagiging example sa 1993, may mga 490 weddings sila. Pero sa 2007, 127 weddings na lang. Nakita ninyo, nagapanaw ang number sa pinakasal sa ilang parokya. Siguro kitang sa parokya, makakita man sila nga klase realidad, gamat-amat panaog ang number of weddings. Now, ang malamo ng mga rason nga ang nagapanaog ang numero sa kasal. Una, tungod kaya isa ka parokya na tako, we try to subdivide it into several parishes. Then we have their own records also. Di makita mo, nga nagdamay na to ang ilan ng mga numero sa kasal. No? Pero ang isa paging kamalamo ng mga rason, ang mga damo nagalipin ng mga mag-asawa na walang kasal, cohabitation. Ikadua, tapos sa mga civil marriages, no? Either kung isa by convenience, pakasalan na sa huwes, or by trial and error way or method, no? Pakasalan na sa huwes, or forced by convenience, ganang gusto, or maybe may trabaho sa abroad, mapakasalan na sa civil, magbalik na lang ang simbahan. Muna. Nagkatamo rason. Or others, they switch to other religion. Nagdaya ng ilang religion, so dito na sila nakasal. No? Kag another one, they all claim na masyado pinakamahal ang kasal sa simbahan. So hindi na lang sila. No? Kag ang isa pagin, they get married in other parishes. Kaya dito sa isa ka simbahan, ako po yung ilang altar. No? Lawing yung ilang communion aisles. So, lawin ko ng marcha, kag-koreal. Sa among parokya, laway ang altar, mabulang ng marchahan mo. So, doon mo na ang mga reasons. No? Kag problems with birth certificate, baptismal certificate, and other requirements like sinomar or certificate of no marriage. No? Kaya lang iba sa ilang hindi na magpakasal kay may problema sa mga papilis. Okay. So, ang statistics pagit, nag-silay, nga 2/3 sa mga batang naging-bunyagan, they are children of parents who were not married in a Catholic Church. They naga-discourage pag ina, kay may parokya na mag-silay, okay, ang dinikanan na wala makasal sa simbahan, hindi pag-bunyagan nila bata. Hindi nag-create ng tension. Okay? Ang salat ni Pedro, salat ng dalibuhan. Tapos, hindi man siya agreement sa tanan-tanan ng parokya. Kaya basi doon sa imbo na niya parokya, basi sa piyak doon mo, liyagan niya bata, yapon. Ano ang proper way of dealing with it? No? For pastoral reason, ikaw ang pastor, ikaw ang parish priest, out of mercy, maluoy ka ganin, sinabunyagan na. With a promise, dapat you have to convince the parents na huwag sila makasal sa simbahan nga, first din yung mga bata na yung bunyagan sa subong, but you have to make a promise na kung wala mo ng impediment, no, sa blood, wala sa hindrance, no, sa dason, makakasal din ka mo, kahit kung mamudira sa opisina, kaya pati gayon, ma-formalize ang inyong kasal. Ang muna dapat, mag-promise sila na mapakasal sa simbahan. Kaya kung saan ang rason nila mo na nakapigado, kami kasal na tingnan nila damang magastos. Hindi ba na? Galing ang nagapamahal, hindi ang mga balagan sa simbahan, kundi ang polusyon. Kag sumuman ang mga trahilibuda, kag mga video, kag mga kunakabada, ang mga prenuptial pictorial. So muna sa feminine realidad, no? Kaya mga makita nato nga we cannot deny that the realities of Filipino families are changing. Nagkakambyo, magiging katasigid. No? Kaya kung paano nato ni sila masabat ng mga problema sa ating mga parokya. No? As members of Divine Mercy, we are aware na kadamo sa mga realidad. There is a drama of solitude experienced by countless men and women in our own day. Company Pope Francis, I think of the culture of waste, the throwaway culture. Now, the culture of the ephemeral or the temporary, no? And the elderly, they are abandoned even by their loved ones and children. Many men and women left by their spouses, and the widowers, migrants, refugees fleeing from war and persecution. So, kung man all those who feel alone, misunderstood, and unheard,
And those many young people who are victims of culture of consumption, ang balik po Francis, damdaman galing sa mga vulnerable individuals in our own community. Kaya pinanantagaan sila sa atensyon. So they experience the paradox of globalized world according to him. He said, we are filled with luxurious mansions and skyscrapers, but a lessening of warmth of homes and families. Okay? Many ambitious plans and projects, but little time to enjoy them. Silipagin niya, many sophisticated means of entertainment, but a deep and growing interior emptiness. No? Kanilang gadgets o sa sunod will remain empty and lonely. And many pleasures, but few loves. Many freedoms, but little freedom. Hindi makikita kay Hillwide. Kasi nila po, Francis, the number of people who feel lonely keeps growing. Hindi ka mga members of the Apostolate of Divine Mercy, as you grow older, no, the more you become younger, holier and wiser, joyful, or maybe the more you grow older, the more you become bitter. The more you become lonelier. Ano na lang na, no? Si Pope Francis, pinakabal, gusto niya maging malipayo kita. Sabi niya, as thus the number of those who are caught up in selfishness, gloominess, distracted by violence and slavery to pleasure and money. Kaya silipagin niya, our experience today is some way like that of Adam sa Genesis. So much power and at the same time so much loneliness and vulnerability. He was given all the power to explore, to take care of the whole environment, the whole world. But he feels lonely and vulnerable. People are less and less serious about building a solid and fruitful relationship of love. In sickness and in health, for better and for worse, in good times and in bad, tinihin na nagsubong, no? Love which is lasting, faithful, conscious, stable, and fruitful is increasingly looked down upon, viewed as a quaint relic of the past. It would seem that the most advanced societies are the very ones which have the lowest birth rates and the highest percentages of abortion, divorce, suicide, social and environmental pollution. That's why the conclusion is, walang forever. Ngabi man yung uwa ka pa to remain faithful. Ngabi ito at mga puyo, kapalo ka ng makabuod. Ngabi kinaglanon, maghimo ka sa mga works of charity and works of mercy. Okay, everything is passing through, everything is just temporary and ephemeral. No? We have this throwaway culture. You don't need your gadgets and furnitures, you throw them away. You don't need your food, you don't need your clothes, you don't need your husband and boyfriend, throw them away. You don't need the elderly and the children, throw them away. What kami tendency na doon, sinili po Francis, if ever you throw away, that means you feel you are self-sufficient. Kaya kung basta hindi ka sa kabuhi, ngabi nga sagad mo na upot inang mga bagay, hindi ba kabuhi mo kayo self-sufficient naman, islan mo naman pagbuhi. No? When we perceive each other no longer as valuable, wala man bili, wala man siya pulos, kaya kabuhi. No? So, but once we perceive each other, no, not as a waste, hindi pasura kundi or papungat as a burden, but when we look at each other as a gift, the more we appreciate, the more we will treasure that gift. So every person is a gift. Ang muna nga ba ni St. John Paul? So everything there is forever. Okay? More pa? Now, and then, makita natin that the Holy Father would like to give us hope. No? Hindi nga, mano na lang kami galing kay walang forever ni. We will live in a culture of despair, frustration, and depression. Kung katamo sa mga misfortunes na nagabot sa ating kabuhi, kag halos ang adlaw at tanan, nagatinusapon ka kay grabe yung mga problema, mapabilin ka lang sa mo sila na kaintaran. Why man na nila yung maglay ng ulo mo, no? Kundi, patingwa naman tayo with the grace of God, with the help of other people. Now you try to rediscover once again your
inner strength and try to gather again what has been broken, what has been scattered. That's why Pope Francis would like to proclaim that there is such good news to the family. So para sa iyaya, this is a good news. Mayong balita para sa pamilya. That's why he made his apostolic exhortation entitled Amoris Laetitia, the joy of love. Amo ning sabat niya sa mga nagatangis, nagaproblema, kag nagsukamod na pinong, kag nagakamang naging sa kadamdamo ng mga trahedya na nag-abot sa ilang nakabuhi. Pinapamundo niya, there's so much joy of love for all of us. Alam mo si Pope Francis, ang pagsanto papa niya, ang first niya na encyclical letter, ginatigulungan Evangelii Gaudium, meaning the joy of evangelizing, ang kalipay sa pagbantala sa pulong ng Diyos. Then, nagasugod siya sa kalipay. Ang Vatican Council sa 1965, Gaudium expressed na gasiling, the joy and sorrow of God's family is also the joys and sorrows of the Church. Alam mo lang yan, may sorrow. Si Pope Francis Indula, yung sorrow. Kaya nga, so kung mag-implementa na sila niya, we have to elevate our consciousness. Think something positive. I want you all to exude that joy. Joy that comes from knowing Jesus, of embracing Him as your friend and Savior. So wala na niya, kaya mo na sabat niya sa mga pamilya na nagatangi sa bilog ng kalibutan, sila niya, Amoris Laetitia. There is a joy of love from our family. Okay? Nanotice nyo na pala nung kaisa nga sa kadagdag mo sa mga buluhato na itong ginahin sa susunod sa balay. Luto, taba, panimlo, upra, ako sa inyo. Doon mo na, kahit kung kaisa, nagasaka din ako small, samtang iba na yung mo sa balay, nagpasa-pasa sa newspaper, hindi ang computer, text. Pero kung ikaw nanay, sabi mo kung kaisa, gapo na pangakit ka bang nagasakay, sunggol ka po small, pero daw, bali wala ka na kung kaisa, daw naman nga sinabi sa sulod balay, daw part na isang imo nga ginpiling na bukasyon na mangin iloy o tatay. Pero ang pinakamasakit kaya kung nagamat-amat bunat ang relasyon ninyo sa sulod balay, something that is relational, that what makes you really sad. This time, the joy of love is something, is not only mere function of husband and wife and children, but rather is on the relational aspect of family life. Now, ang joy of love ngayon is an apostolic exhortation, laligay, exhortation, suggestion, laligay, panugdaon. So, depende sa imo na kung seryoso ko hindi. Basta, the church, as a mother and teacher, will always be there to care, to guide, to coach, to teach, to accompany. At the same time, she's going to teach the doctrine so that you will grow in virtue and holiness. Now, iniimpirmahan sa Santo Papa sa March 19, Fiesta ni St. Joseph. Bisan pa ang adlaw sa pagpirma sa Apostolic Exhortation, Fiesta ni St. Joseph. Si Pope Francis may devotion sa kay Sleeping Joseph. Nga kung mga hindi na siya kainchindi sa kanan ng mga problema, ginasulat sila lang sa papel, kaya ginabutang sa statue ni St. Joseph the Dreamer. And allow St. Joseph to dream for it. To dream, to sleep, to rest, means to contemplate. So I don't mind at all if you fall asleep when I am talking here in front. At least even though your eyes are closed, but I believe your heart is awake, listening from me. That is from Song of Songs, chapter 5, verse 2. Si Dionysius da Areopagite sa 1 Corinthians, samtang nagawali si San Pablo sa second floor sa building, si Dionysius, isa young man, nagapungko sa bintana kang natulugan.
Isang wali ni San Pablo, anong natabo? Nahulog sa bintana. Tigdinalagan sila tanan, ano natabo? Ang mga istorya ni Dionysius, si San Dionisio, sino tigdiga San Dionisio? San Dionisio na taga-Areopago sa Athens. Lakan sila tanan kung ano natabo sa kay Dionysius. Si Dionysius nagbukpa lang sa duta na wala sa nagbup-ukol-bukol. You see? Kaya nga nagapamati sa sangpulong San Diyos, ginatuyo siya, ang iyang mata, sirado, ang iyang nagipusukon, nagkabutang. Nga, nagkakala niya sa first letter to the Corinthians, chapter 15, because Dionysius became the bishop of Athens. No, si San Pablo, very faithful sa mga friends niya. Matapos na sa sulat sa mga epistola niya, isulat siya matapos sinulat ang mga remarkable persons outstanding in the faith. Normally, they became the first disciples, the first bishops of that place. San Dionisio. So, wala ko tudlag, ko nagatulog ka lang. Basta hindi ka na magurago, kaya nag-gusto ko na sa total mo. Okay. So, ang encyclical ng sulat March 19, ginpagwa sa publiko, Abril 8, tungod kay we have to give time for the translations of the text in different languages. Kasubong sa French, English, German, Italian, Portuguese, and Spanish. The original text was in Latin, Amoris, Laetitia. Magsulat kayo sa Latin ng mga article o mga libro, ang first two words ang unang title, like Pater Noster, Amay Namon, Salve Regina, Hail Holy Queen, Familiaris Consortio, first apostolic exhortation, the destiny of family. So, ang first 2 to 3 letters, ang munang title sa isang article o mensahe sa simbahan. Now, isa pa again, ang English text may 215 ka mga pages. Pero abinin nyo, ang footnotes, ang mga komentaryo sa ilalim sa pages, 400 footnotes. Kaya during the official publication sa tubangan sa mga journalists at mga media people, ang ilang mga pamangkot yan hindi sa text, kundi sa footnotes. Hindi makita mo nga unique ini sa nga apostolic exhortation. Kaya ang mga nagabasa, lumahilig yan magsagad po, ano may pabutang sa footnotes? Hindi ka damang footnotes, 400 diyan footnotes tapos sa explanation. That what makes it controversial, ang mga hambal nila. Kaya nga, damo-damo sa explanation sa ilalo, sa text mismo nga sa sulod. Okay. Now, isa pa again, ini encyclical or ini apostolic exhortation direct has 325 numbered paragraphs. No, ang kada paragraph, ang mga Latin, kung magsulat, ang ilang paragraph may number. So, wala tapos ang pages, ang kada paragraph may number. Now, 325 numbered paragraphs. Kaya mga quotations are all coming from the sacred scripture, the tradition of the church. Now, from the earlier popes, sa mga Santo Papa nga nagtaliwa na, documents of the Second Vatican Council, including regional conferences of bishops, kasubong sa Australian bishops, Spanish bishops, Latin American bishops, African bishops, no? So may mga pronouncements especially sa mga status ng pamilya sa nanagsahin ng mga kontinente sa kalibutan. Now, subong man, may quotations na sa kay St. Thomas Aquinas. No? Of course, siyang manginalaman na naman sa filosofiya at teolohiya. Kadami pag-inti for the first time, may quotation na sa isang protestante ng pastor, ang alam na si Reverend Martin Luther King Jr., freedom fighter sa United States, nga nagpakibato sa mga kinamataraw sa mga itong nga mga Amerikano, Afro-Amerikano. Okay? For the first time, may quotation sa isang protestante. So, for the first time, it includes what is thought to be the first reference to a film in a papal document, ang title, Babette's Feast, 1987 nga movie. First time nga ang encyclical, may citation pati sa sini, movie, sili nato, si Pope Francis may hindi magtanaw teleserye kasubo sa Quijano kag Amoris. Imputan naman daw Babette's Feast.
Okay? Kung silingon sila, ano yung teachings on marriage and family? Will not be coming up there, floating on the skies, on the clouds. Gusto niya yung teachings on marriage and family must be coming from ordinary human experiences. Kaya kung gusto niya po, ang mga drivers, mga yaya, kaya mga bubig atong sa balay, kung po kada sakit sa kasal, pag kung po mo permin, ano yung istoryahan nila, tulad na tabo sa teleserye, sa nagigil kagabi. So, kung gusto mo nga, balo ko kung anong kalibutan nila, if you want to meet them on where they are, tanawa ang mga siningin na tanaw nila. No? Kaya mamiguhay ka mo, may sindihanay ka mo. Okay? Bala mo si Pope Francis, na yung siya ginatawag paradigm shift. No? For many years, normally, kay mga Europeans sa mga Santo Papa, arat sila sa Europe, kaya natanaw ang bilog na simbahan sa bilog ng kalibutan. Pero posible, arat sila sa ibabaw, ang pedestal, ginatulog ang simbahan. Siya halin sa third world, sa Argentina, no? Halin sa mga imol, ginatanaw yung simbahan, halin sa perspective of those people who are in the peripheries, at the outermost fringes of society, fringes which our society creates according to Him in His misericordia voltus, the face of mercy. Okay? Ako naman sindihan niya tayo, ano ang mga kabutayan sa mga tao sa bubos ng kalibutan na pinagin sa mga pamilya. Now, next, sino pa niya? Ang Amoris Laetitia, ang outline sa bilog nga apostolic exhortation. Hindi ko ni mag-discuss kita ng tanang subungin sa inyo, ang akon nga handong, ang mga every time na makamit ko rin sa inyo, ang makamatong ko chapter by chapter ang pagkatag. Pero, ginag-encourage ko gate na kami mismo magbasa sina nga encyclical. Aral na posible sa Daughters of St. Paul, the 100 to 150 balaki ang belief. No? Amoris Laetitia. Or pwede ka man ka-download sa Google, i-type mo lang Amoris Laetitia, aral na tatanan, paperless, no? Aral na sa inyong computer, sa inyong notebook. Okay? Now, may siyam ka mga outlines sinitanan. Una, in the light of the Word. Scriptures, from Old Testament up to New Testament. Anong content? Families. From the book of Genesis up to the book of Revelation. Experiences of families, crisis, no? Ang mga kalipay, the same time mga pagdilaw. So para sa iya, ang Bible is a book of families. A book of families. Remember, no, faith is transmitted through the family. So ang Bible is like a book of families. Beautiful to read. Mga laygay niya. No? Nga sa bala niya kasulatan. Ikatwa ka chapter, mga experiences and challenges of families today. So may synod of 2014 and 2015, mga reports ato na sa status ng pamilya sa lima ka mga kontinente sa bugos ng kalibutan. Di ginlistahin na ng tanan ang mga problemas sa mga pamilya sa bilog ng kalibutan. So, ato saya, with the help of divine revelation, families according to divine revelation. Ikadua, families based on our day-to-day experiences around the world. So there is what we call fusion of the two horizons. No? Family based on the Word of God. And family based on our human experiences. Gets no? Okay. More pa? Now, chapter 3 is about this time looking to Jesus, the vocation of the family. Now, sunod sa atin yung mapagtuo, sa atin adlaw ng faith journey, sunod sa sinasilingsang simbahan, ano niya ang pamilya sunod sa perspective natin sa ating pagtuo sa kay Kristo. Kasi, dahil kahambal ang ginatawag theology of marriage and family. Namin siya ba sa ako kay catechesis about marriage and family. Ginasummarize niya ang mga bilog na pagtulunan sa simbahan na nungod sa kasal kag sa pamilya.
Clear? Now, subuman, in chapter 4 and 5, Amoris sila ang tinatawag, the heart of Amoris Laetitia, ang tagipusoon sa Amoris Laetitia. Nga, ining duha ini, nagasaysay sa tinatawag, kaduha ka mga katuyuan sa tinatawag kasal. Una, the bonum conjugum or the good of the spouses, the welfare of husband and wife, according to the original plan of God for man and woman. Nga mapakasal because we love each other. Love in marriage. Diri ang husband and wife. Now sa ikalimang chapter, this time, out of love of husband and wife comes the procreation and education of children. Sa Latin, ginatawag siya bonum pronis, the good of children. So clear na? Kaya makita natin nga ini consistent sa doktrina sa simbahan, alin sa scripture, sa sacred tradition na binigay si St. Augustine ng Thomas Aquinas, sa Second Vatican Council like Gaudium et Spes, no? And then, so guman sa teachings ni Pope Paul VI ang Romani Vitae, no? Ang nagatudlo sa nobility of conjugal love and the value of natural family planning and responsible parenthood. So guman si St. John Paul, ang pinaka-popular, nga nagtudlo sa theology of the body, na para sa iya, the nuptial mystery consists of three important elements. Una, sexual difference, the love of man and woman in marriage. The second is love. That is where they have their vocation to holiness. They have to be faithful most of the time. And the third is fruitfulness, meaning children. They must be open to the transmission of life and provide quality education for their children. Tatlo ginang ka mga haligi. Hindi na-summarize na there is ang love in marriage and love made fruitful. But I would like you to really have a personal contact with the text, because Pope Francis gives us a beautiful reflection somewhere here in love in marriage. Nga nabase na sa 1 Corinthians chapter 1 to 13. Ano ina? The hymn of charity. Hambal ni St. Paul, love is patient, love is kind, love is not boastful, love is not rude, love seeks all things, no, good for the other, and the end, love never ends. Kaya makita din mo ang yang si Jesus, ginpakalantungan yung kada description sa love. Gin-divide niya ang 1 Corinthians chapter 1 verses 1 to 13 into three metrics, into three levels. Una ay, love is, number one, patient. So, may Greek word man sa patient, kaya anong kahulugan sa ginatawag patience in family life. Gusto naman na siya, love is kind. So, what is kindness in Greek word? At the same time, anong kahulugan sa kindness in biblical sense? Na-notice ninyo? Now, ikadulang level, mahambal naman na siya, love is not. Sa love is not like boastful or arrogant. Tagahan na kahulugan what is boastful or arrogant in Greek. Can you explain naman natin in biblical sense in relation to family life? Beautiful to read. It's for spiritual reading actually, which will deepen your family life. Sa ending naman, nagasilig naman siya, love ends in all things. What do you mean by ends in all things? Ang munang conclusion niya. So naghahamba siya, growing in love, transforming in love, no? Seeking redemption in love. Beautiful. It's all about the hymn of love. No? Pope Francis did that. Okay? Now, some pastoral perspectives, of course, mga questions on how we care for our spouses, nagahambal lang siya actually. Nga siling niya, kamo ka mga nagabulakay ng mga mag-asawa, don't make your child as hostage to one another. Practical na advice. Siling niya, kaya kung ang bata ako sa nanay, pakalangin sa nanay ang tatay sa mga bata. Kung ang bata ato sa tatay, hampalan niya malain ang bata nang sa kanya nanay.
stage ang bata tungkol sa inyong away lang, tungkol sa kadalok ng madua. Na, silip pag hindi niya, there are 3 important ingredients to our day-to-day family life. Kaya dapat tandaan natin, sinya una, we have to say thank you. For whatever favor that we receive from each other in the family, to say thank you. The second is to say please. Mintanan sa balay ko kaysa, no? Ala, wala ka kapalhog. No? May ay, pwede ko ka ulang kwarta, pwede ko ka gamit mo sinilas, wala ka siya. Kuha ko ng gulpe. Away na lang tayo. So, hindi ka magambal sa thank you, please. Labaw sa tanan, ikatatlo si niya, learn how to say sorry. Kung makasala ka, say sorry, please forgive me, and start over again. Ang mahal. Ang mga siguro nga, mga sini, ang mga nag-click sa takilya, mga sini nga, legal wife, the other woman, or maybe etiquette for mistress. O anong ginahalinan sila? Ano ginahalinan? Hindi mga bagay, hindi ko ngayon in-observe how to say thank you, how to say please, how to say sorry. Kaya hindi, buba ang relasyon. You seek from others the pleasures that you are about to experience supposedly inside your home. Kaya pagkita mo sa iba. No? So, ikapito, towards a better education of children. Kung basahon mo, ilaba-laba ng mga paragraphs. Ang unig gusto niya na may formation or catechesis or quality Christian education ang mga bata. Ang Apostolate of Divine Mercy, din dapat magtutok sa inyong resources and energy to educate people, particularly human sexuality, moral values, that young people will grow in virtue. They develop sense of trust, of course, humility in everything. At the same time, aim not just for academic but also moral excellence, and teach them how to humble themselves in prayer. Okay, without that, blessings will not come in. Okay? So, ang muna ng ating monthly recollection is part of ongoing formation, that we provide inputs to our resource persons so that we may transmit this to our homes and to those people whom we encounter or serve in the parishes. Now, ang chapter 8, silang ginamot pinag-ika-controversial. Kaya nakahambal rin ang mga chapters ngayon, love in marriage, love made fruitful, towards better education of children, para niya sa mga maayo na ng mga mag-asawa, kaya mga establi na pamilya. But hindi na ito malikawan na may mga vulnerable individuals, mga married couples and families who are grieving and weeping because of broken and strained relationships. And there are many of them who feel cut off from God because of crisis of faith. Many of them are suffering because they are victims of natural and human-made calamities. And part of our apostolate, part of the pastoral trust of Pope Francis to offer mercy and compassion, is to make the gospel of family closer to these people. In canon law, we call them a regular marital relationship. A regular marital relationship. Amo na, thank you. Okay. Now, hindi mo sila mapabayaan lang. Nga kaya posible, mimbo ni sila sa imo panimalay. Mga pamatangol na posible, addict, alcoholic, damo addictions to gambling. No, pangawat, ano mo lang sila, pangaboy. May tigulang dahil sa imo balay, hindi ka masakit. Ano mo na ipilit sa kilidalan? O
may bata dira, no nga kasalawayon gidya, tuduan mo sa klase, pwede lumpat sa bintana, iska po, ano mo na, palayason, bata mo na pala. Oh. So, muna sila mga example, sila mga vulnerable individuals. Hindi mo lang pwede ihapoy, kaya ang balik ko, Francis, they are not waste or garbage, they are gifts. And every person is valuable. No? Kung nalainan ka lang sa imo nga bana, lang manihapoy mo imo bana, no? Gift na imo bana, ipadala na sa Diyos sa imo. Kung teacher ka, kag imo estudyante, slow learner, lang alam i-drop mo lang sa kartipelyo, kung ibuligan mo, dahil nagasulod ang value sa accompaniment. Ang tao na masakit, kag malubha ang masakit, no? Sige na sa pangyayo, kag pangmulay, no? Kag tanan nga nagabantay sa iya, pang-awa niya. Alam na may hapoy mo na siya sa suba. Nanay mo na siya ulatay. Oh. So, padala na sa isang Diyos, kung inahatag na sa isang Diyos sa imo, para mangin, mapinasinsyaon ka, ihapoy mo, regalo na sa isang Diyos. Amo nang kabutay sa hapon, amo nang nagatutulog sa ginatawag, accompaniment. Now, damo ang nagasilin, natungkol sa Amoris, Laetitia, ni Pope Francis, nag-expecta sila that there is radical change, kind of revolution in terms of doctrine that will happen in the Catholic Church. Kaya wala lang po sa Synod of the Vatican, may area Synod of the Media, nga mo niya nag-influensya sa public opinion, nga nagkakalat sa mga kotso-kotso, mga preconceived and preemptive ideas, nga sa diin mag-pressure ang Vatican, nga nagwato na lang yung doktrina na nunod sa kasal, nga tugutan na lang, ini mga divorce ang dahil akin, na mabaton sa komunyon kada misa, bisangin, violate nila ang sacred bond of previous marriage. Remember na, ang ginbayaan lang yan. Pwede na kabatang komunyon, no? May area divorce, may area nag-separate, nga, tungkol galing sa sobra niya nga depresyon, ang isa na lang, among mangin paglaog niya sa kapoy ka maghatag siya kalipay. Ang ginanabinteriya, nga nagbulagay, no? Arap pa nag-exist ang previous marriage, nagpakasal na naman. No? Oo. So, kasado ka sa simbahan, kung may civil effect na, ang divorce, ang civil lang ng kasal. Pero ang kasal sa simbahan, binding, wala divorce sa simbahan Katoliko. So, ano subongin mo yung kastan sa mga Katoliko na nagpa-divorce, kag na mo pakasal bago? Nandiyan ninyo? May previous sacred bond nga nag-exist na dapat i-anal mo dulakon, wala ginanal na pakasal bago. Amo na, kung naging-advise ang simbahan na kung for the meantime, hindi ka na magbakod sa kumunyon kay may saplat. Kung nagaligin lang ka mo, hindi na-advise nga, hindi ka magbakod kay may saplat, hindi ka mo kasado sa simbahan. Tungkol sa importansya sa Eucharistia, on doctrinal grounds, ginbunyagan ka, nag-umpisa ka, kasal ka, kaya madalo ka sa Eucharistia, kung na magaging ka na inuusog, kaya may sapla. No? So, pinapahiway, pinahambalan ka, for the meantime, hindi lang ka na magbatong sa komunyon. Walang simbahan kasi ninahoy, layas. Wala na yung kinahambalan. You are not being sent away. So, dito makita na si Pope Francis naghambal na wala kaya ginamukman. Kasi kung ginalabel ka, aha, you have irregular marriage, therefore you live in sin. You are condemned in hell. Wala, sa una mo ng atong mentalidad, tungkol pala sila, very offensive na siya sa sentiments ng kada tao. Mahambalan ng mga tao na hindi na mabalik sa simbahan forever. Si Pope Francis, wala naging liwat ang doktrina sa simbahan na hanunod sa kasal at pamilya. Never. That's why itong mga nagsagad kahod during the Synod of the Media, down sila sa buong sumapang. Kaya si Pope Francis,
wala nagtandog sa doctrinal aspect of marriage and family through Amoris Laetitia. Ang iya nga gusto yan ligwaton, i-modify, i-improve ang inatawag pastoral approach aton pamaagi how we reach out to people. Clear? Basta ikaw magulit na ito, ang malipagan ko hindi na ligwaton. Ang pastoral approach, ganyan tawag niya, pastoral accompaniment. Ano siyang accompaniment? Pero hindi minahibong niya ito at tanan. Simple ni siya. Ang mga nurses, mga teachers, ang mga doctors, ang nag-uubra sa mga opisina na ginatawag coaching. Ginag-coach mo ka ng tao, ginag-tuturan mo. Sa school, may mentoring. Ginamentor mo ang tao. Ay nga, ay mag-exhibit sa ABC, 1 plus 1, like, amo siya mo, amo siya. Ipa-all sa yaman amat. Meaning you need to journey with that person. Umanabot sila mo isang accompaniment. So, pwede nga nag-journey kasi yan through counseling or through spiritual direction. No? Updan mo sa terminal frequent encounter ka mo. No? And you don't just simply impose kay amo ning lahi, dapat sundon mo ha, or else hindi na kita friends. So the law becomes like a burden that is being imposed. Or, sa words ni Pope Francis, the law becomes like the stones which we throw away, which we throw, no, on the face of public sinners. Dapat atong mga lahi, laws, they are considered not as rocks to be thrown up, but rather they are gifts. Gifts. Ako na makuligan ng tao, hindi mo papapugatan. Pakapuson mo. Example, ang tao na masakit. O, paano mo siya para mag-journey sa iya? By your presence. Mga muyok ka to, chaplet of the Divine Mercy. Mag-usari ka to, mabasa ka to biblical passages. Istorya mo siya. Kaya karambos na masakit sa hospital, it is not caused by virus or viral infection. It comes from lack of attention of their loved ones, of being deprived by the love, care, and concern of their family members. So, bisan ang doktor nagasiling, wala ka masakit, buwa ka na, hindi magbuwa sa hospital, kung masakit paginda. Kaya nga ako magbuhat siya, wala nga ito may makakipad sa iya, sa hospital may mabantay, may nurse ka doktor, may chaplain, may pastoral caregiver, nga nag-istorya, nga nag-remind sa isang maayon ng mga bagay sa pamilya. No? So, muna sa example lang, sining accompaniment ngayon na, kan part sa accompaniment is discernment. Important yung discernment, ha? Kaya ang discernment, kung ikaw ang nag-accompany, ikaw nag-upod sa isang tao na vulnerable, kaya may problema, wala ka pang lugar, kalikturan mo sa tanan-tanan, ikaw na sa gagura, hambal ka na hambal. Hindi. Most of the time, you are there to be quiet. Pakambalon mo siya. It requires skills. Ako na ganit po, like, kung wala hambal kaya. Okay, this time, mamatik kaya sa iya, allow the person to speak about himself, about what is going on inside his heart. And you have to properly dispose the person. Kaya the moment mag-open up na siya, so open ang mga vulnerabilities niya, that is very painful. Ang naman nagahibit siya. Hindi pa na mabaton. First time na open siya, humilipingon nila siya, kadlawan mo siya. Mamoralize ka. Wala na, hanggang ni si John Paul, isa ka, naman yung waya na ako si John Paul, kung may maagdo na siya sa subuka panahon. Pamatigan mo sa, you have all the misfortunes in this life. But rest assured, hindi na pangungiyuhan ka ka. Kag ang Ginoo kakakit sa iyong atupad. Pasaligot mo sa ang Ginoo ka sa tupad. That's why it requires deeper experience of God in your life. Kaya kung wala ng faith experience of God na hindi mo kilala ang Diyos, paano mo sa mapapati? You're gonna give what you don't have. Importante sa Divine Mercy devotees ang experience of God. Kilala mo na pa ang Diyos. Ako na maka-accompany
ka. May conversion na matapos sa iyong kabuyan, but you can bring conversion to that person you accompany. Ang problema kasi wala kaya ka-experience conversion, kaya sabi mo sa Panginoon, sa iya sa laway, kaya Panginoon. Ang accompaniment na bili siya, sabi nyo, good day na, hindi ginahambal sa mga Pope Francis. Kaya hindi lang niya siya tinutugyan sa mga tanan-tanan kita ya. Gina-challenge niya, labi na din families. How do we accompany people? Now, in the process of accompaniment, again, when you listen, you need to meet the person on where he is. You must also be sensitive sa ginatawag law of gradualness. Term ni siya ni St. John Paul II sa Pamilyas Consortio, law of gradualness. There's a difference between law of gradualness and gradualness of the law. Atong mga synod of the media, atong na nagasagad buwara ang hambal na libaton ng doktrina, at sila ito gina-advocate the gradualness of the law. You have to loosen the rules. You have to modify the doctrine to offer help to the vulnerable individuals and married couples at the expense of distorting the norms of morality. Especially objective norms, meaning commandments of God, the teachings we have in our catechesis, subjective norm of morality, conscience. That's so importante, ang enlightened conscience, properly formed by the values of the gospel. Kaya ang gradualness of the law, no, wala na siya pamati, isang promptings of the Holy Spirit. Now, ang law of gradualness na inabang ni Pope John Paul, you have to meet the person on where he is. Tanaw mo iyang maturity. Kami araw-tao ang gulang na kung edad niya to 16 years old. How can you teach? How can you convince the person? Kaya pa ni mo sa bata-bata. Dito mo sa init dito sa 11 na 16 years old siya. Kaya may stages of human growth in develop. May grade school na panimuot, high school, may college, may late adulthood, may pang-senior citizen. Kada age bracket, sa akin na iya concern nila. Ako ganin nga, ako subong, 23, punta mo, physically, karamo ako sa mga changes sa kabuhi ko. Pwede ka masakit, sa pag-BP, no? Plus may mga midlife pa na. Kaya may kung babae ka, may menopause. Kung lalaki, may andropause. Kaya mo ka sa mga anxieties. Hindi ka pahiyo sa 20 years old mo o kung 10 years old. Kung ikaw nag-accompany, ang problema niya, ang mga masyado siya ka-womanizer. Titanong mo age bracket niya, sisinta na siya, alam mo nahihilig pa siya kapag mga 16 years old. Mga minor pa. Now, tindra mo siya buligan, kaya mo na age bracket niya, tapos wala nagkasanto, kaya sa emotional life, sa iyang full maturity, tibuligan mo siya. It requires thorough knowledge and skills on the part of the person doing the pastoral accompaniment so that he may properly dispose the person to discern God's promptings in his life. Kaya, masibigan mo na St. Charles de Pope Francis, ako na ang kontrobersyal. Kaya this time, ang kontrobersy na din kasi in the end, you provide all the necessary means ako ng tao magtubo, accompaniment, integration, may conversion, matapos discernment, then you will experience mercy. But in the end, ang kontrobersy sila nga nahatag na rin tanan, let the person decide for himself based on his enlightened conscience. No, sinugid di sa aton, di ang makasiling nga enlightened ng akong conscience. There is a danger that you might fall into what? And relativism, hindi makagusto ka lang for conscience ako, nag-talk ako sa confessor ko, nag-kumpisar ako sa redeem, nag-pangalan ako counseling ko kay Father Ronald,
istorya, ako sa akong resource person, sa kay Mr. Laetitia, siguro form ng conscience ko, how can you determine? Now, ang Amoris Laetitia na kasi naman, no? After we have full knowledge, at the same time, enhancements of our skills and experiences, you need to settle down, be humble, and immerse yourselves in the ocean of God's mercy through prayer. Through prayer. Ang muna nga po, divine mercy, important na siya sa mga final decisions of your life. Wala ka na iba na saligan. Ihatag ko nito ng talagawin ko sa Ginoo. Malangoy ako pag magsalong sinang kadagatan sang kalukoy. That's what makes this chapter 8 very important for us. Ang divorce and the remarriage, no? Nga ang atong singadog na pakudayan ng isang simbahan, ng ibang toko kadali na patawag nila sala. Oo, ila sala ya, no? Nagpato ko kay nanay ko, nanawat ko sa kalat, pagluto ko, dala kakabaw, mapatawad sa confession. So in the end this time, divorce and the remarriage, no? You offended the church because you break the sanctity of marriage because of that sacred bond. Since marriage is a public institution, hindi niya pwede na madala sa confession. You need a juridic process para mapaanal ang kasal. Hindi siya madala sa confession. No, dito kayo makadto sa tribunal para mapanas ng impediment, sablang. Basta din, you are not properly disposed in the state of grace. Wala man ko nag-label, kaya nahukom sa imo, nga you will live you sin. It's up for you to decide and discern if you are in the state of sin. But I assure you that you are always welcome in our parish community. You can come anytime. You can attend Mass. But make sure, as much as possible, make a firm decision. Since may impediment, may sablag, ikaw na mismo magdesisyon na hindi ka lang anay magpatol sa komunyon until such time na magulat inang sablag. So, ang pari, hindi ko yung magsaway sa imo, ang minister hindi manaway, ang missionary, ang divine mercy, hindi manaway sa imo. Ikaw mismo, kung may have a mature discernment of your status in Christian life, ikaw